Hindi ho mahalaga sa amin ang nakaraan ni Eseng. Ang importante ho, kasama namin siya ngayon at masaya kaming nagsasama sa hirap man o ginhawa. Noong una pa lang talaga, kakaiba na ang tingin namin sa kanya. Subalit, dahil sa pagkakaibigan at pagturing namin sa kanya bilang kapatid, kaya nagawa namin itong limutin. Sagot naman dito ni Manong Timo. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, hindi na nagpatumpik-tumpik pa ang ermitanyo sa pakay nito. Nang marinig nila Mang Timo na nais silang gawing antingero ni ermitanyong Tasyo, ay para bang hindi nila nagawang makapaniwala sa sinabi nito. Ilang minuto pa sila noong natigilan sa kadahilan ng hindi nila lubusang maintindihan ang nais ipahiwatig na mensahe ng ermitanyo. Kahit hindi man ipagsabi nila Manong Timo ang kanilang nararamdaman, aminado silang kagaya ni Eseng, nais din ng mga ito na maging isang antingero. Ilang minuto pa ang lumipas. Walang pagtututol ang naganap sa magkakapatid. Lahat ng mga ito ay nakapagdesisyon na, subalit hindi nila ito magawang sabihin sa ermitanyo dahil sa hinihintay pa nila ang magiging pasya ni Eseng. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagtititigan, bigla namang nagwika si Eseng ng, Ako ho, ermitanyong Tasyo. Desidido ho talaga akong bumalik sa pagiging isang antingero. Alam kong alam niyo ang aking pinagdaanan bago ako madapo sa lugar na ito. Kung nais ring maging ermitanyo nila Manong Timo, hindi yung problema sa akin. Ang ayaw ko lang ho ang dumating sa puntong maging sila ay pipiliin rin nilang makipaglaban sa mga mortal nating kaaway. Marami na hong nagbuwis ng buhay sa huklubang yun. Kaya ayokong pati sila Manong Timo ay madamay. Kasabay ng pagwika noon ni Eseng ay ang pagtitig naman niya sa kanyang mga kapatid na merong pangamba. Nang marinig nila Manong Timo ang sinabi nito, ay halos naging palaisipan para sa kanila ang kaaway na sinasabi ni Eseng. Ilang minuto pa ang lumipas, napagpasyahan na nga ng mga ermitanyo na sila ay pauwiin at pabalikin na lang sa nakatakdang araw. Kinakailangan muna nilang pag-isipan ng maigi ang kanilang gagawin upang hindi nila magawang magsisi sa hinaharap. Ayon kasi sa ermitanyo, na ang pagsumpa bilang isang antingero ay parang pagkamit ng responsibilidad ng isang pamilya. Hindi mo ito maaaring talikuran kapag nasa mahirap ka ng sitwasyon, at mas lalong hindi mo ito maaaring talikuran kapag nasa harap mo na si kamatayan. Ang responsibilidad na pananalangin at pagpopoder ay nakaatang sa balikat ng isang antingero sa kahit na anong araw, oras o pangyayari. Ang kabiguang gawin ng mga bagay na yon ay magdudulot sa taong may alam sa aral ng kamalasan at pagdurusa sa buong buhay niya. Nang marinig nila Manong Timo ang babala ng ermitanyo, napagpasyahan nilang pag-isipan ito ng maigi habang nagninilay-nilay sa Panginoon. Bibigyan ko kayo ng 3 araw upang pag-isipan ang magiging sagot nyo sa aking alok. Pag-isipan nyo ito ng mabuti, dahil anuman ang magiging kasagutan ninyo, hinding-hindi nyo na ito mababawi. Wika ng matanda. Kasabay ng pagwika nito ay ang pagtayo naman ng ermitanyo upang gabayan sila papalabas ng gubat. Sa pagdating nila sa kanilang tahanan, ay parabang nagbago ang simoy ng hangin sa pagsasama nila Eseng at nila Manong Timo. Magmula kasi noong inalok sila ng ermitanyo, ay parabang naging seryoso na ang mga ito sa kani-kanilang mga buhay. Hinayaan lang naman ni Eseng ang ganoong pangyayari dahil sa maaaring matinding desisyon ang ginagawa ng kanyang mga kapatid.
Isang araw pa ang lumipas. Ganon pa rin ang nararamdaman noon ni Essing. Halos hindi na niya noon nagagawang makausap si Manong Timo sa kadahilan ng parang minu-minutong lumilipad ang wisyo nito. Sa loob din ng araw na yon, walang naganap na pagtatrabaho sa kanilang grupo. Ni pagkaingin ay hindi nila nagawa dahil sa pagkawala ng gana ng mga ito. Nang sumapit na ang pangatlong araw, doon pa lamang bumalik ang dating pag-aasal nila Manong Timo. Nagawa na niya itong pansinin na siyang labis namang ikinatuwa ni Essing. Habang naglalakad sila pabalik sa tahanan ng ermitanyo, doon niya nalaman ang kasagutan nila Manong Timo sa alok nito. Essing, nakapagpasya na kami ng iyong mga kapatid. Sasamahan ka namin kahit anuman ang mangyari at kahit saan ka mapadpad. Ganyan naman ang ginagawa ng pamilya, hindi ba? Nagtutulungan at nagdadamayan. Wika ni Manong Timo habang sila ay naglalakad. Maraming salamat ho, Manong Timo. At nagawa niyo ring sundin ng landas na aking tinatahak. Sa totoo lang ho kasi, nais ko rin kayong makasama sa grupong ipinapatayo sa akin ni Lolo Tasyo. Sagot naman dito ni Essing. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, hindi nila napansing narating na pala nila ang tahanang kinaroroonan ni Ermitanyong Tasyo. Masaya itong naghihintay sa labas ng kanyang bahay habang naghahabi ng kanyang salakot. Panay din ang pagtakbo nito na para bang walang putol ang kanyang pagbuga at paghigop ng usok. Nang tuluyan na silang makalapit sa ermitanyo, agad din naman nilang inilahad ang kanilang kasagutan. Nang marinig nito ang kanilang pagsang-ayon na maging isang antingero, tanging pagngiti na lamang ang naibatong sagot ni Ermitanyong Tasyo. Inaasahan ko naman talagang hindi kayo tututol sa alok ko. O bueno, ngayong narito na kayong lahat, uumpisahan na natin ang unang pagsubok na inyong gagawin. Huwag kayong mababahala dahil ang lahat ng pagsubok na ibibigay ko sa inyo ay walang basihan kung kayo ba ay pasado o hindi naman kaya'y nabigo. Wika ni Ermitanyong Tasyo. Dahil sa purong kabal at pampakunat ang kakayahan niya, kung kaya't doon din nagsimula ang pangkat ni Essing. Ang una nila noong ginawa ay ang pag-uusal ng pangpuder sa kanilang katawan sa loob ng 41 araw. Ginagawa nila yon upang magawang mapangibabawan ang anumang kamalasang maaaring maibigay ng mga usal sa kabal. Maging ang mga mutyang nagbibigay kabal sa isang ordinaryong tao ay kinakailangan nila itong mapangibabawan sa kadahilanang nagtataglayon ng hindi masukat na kamalasan. Ayon kay Essing, na lahat ng gamit at karunungang nagbibigay kunat at kabal sa katawan ay tunay na merong taglay na kamalasan sa buhay ng nagmamay-ari dito. Subalit, kung ang taong nangangalaga sa abilidad na yon ay marunong ng sikreto sa kabal, magagawa niya ding dayain ang sumpa nitong kamalasan. Hindi ko na sasabihin kung paano ito ginawa nila Essing, gawa ng masyadong sensitibo ang ganoong uri ng impormasyon. Nang malaman nila ang unang pagsubok na kanilang gagawin, ay agad naman nila itong isinigawa noong mismong araw. Mariing ipinaalala sa kanila noon ni Ermitanyong Tasyo na kapag nagawa nilang makaligtaan ang kahit isang araw na pagpupuder, ay kinakailangan nilang muling mag-umpisa sa pinakasimula. Kinakailangan nilang sundin ang batas ng kanilang pagpapanalangin nang sa gayoy hindi sila magawang mapinsala ng kanilang mga karunungang matututunan. Sa pagsapit ng gabi noong mismong araw, lahat sila ay patuloy na nananalangin. Marami sila noong usal na binibigkas
na siya rin namang itinuro sa kanila ni Ermitanyong Tasyo. Nang sumapit na ang oras ng kanilang pahinga, napagpasyahan nilang kausapin ang Ermitanyo tungkol sa nakaraan nito. Huwag niyo na akong tanungin tungkol sa nakaraan ko, mga iho. Napakarami kasing kaganapan sa buhay ko na hindi niyo na kinakailangan pang malaman. Sa ngayon, pagtuunan niyo na muna ng pansin ang inyong mga pagsasanay dahil sigurado kung kakailanganin niyo yan pagdating ng panahon. Wika ni Ermitanyong Tasyo. Nang marinig ito ng magkakapatid, napagpasyahan na lamang nilang ibaling sa ibang bagay ang paksa ng kanilang pinag-uusapan. Isang oras lamang ang lumipas, natapos na nga sila Eseng sa kanilang pag-uusap. Kanya-kanya na sila noong nagpahinga para naman mapaghandaan ang susunod na umaga. Kinabukasan, maaga pang gumising ang magkakapatid upang gawin ang lahat ng gawaing bahay. Napagpasyahan nila noong pagsilbihan na muna si Ermitanyong Tasyo habang naroon pa sila sa puder nito. Hindi rin kasi maipagkakaila noon nila Eseng ang pagiging matanda na ng kanilang kinikilalang guro. Hindi niyo naman kailangang gawin ang mga bagay na yan, Eseng. Pakiramdam ko kasi, masyado niyo atang minamaliit ang aking lakas pagdating sa pisikal. Hindi niyo ata alam na ang lakas ko ngayon ay triple pa sa lakas ng bawat isa sa inyo. Pero sige, pagbibigyan ko kayo kung ano ang nais niyong gawin sa pamamahay ko. Iisa lang naman ang batas dito sa bahay. At yon ay wag na wag niyong gagalawin ang lahat ng nakasabit na gamit sa punong yan. Wika ni Ermitanyong Tasyo habang tinuturo ang puno. Nang masipat ito nila Eseng, hindi naman nila nagawang mapigilan ang kanilang sarili na magulat. Ang nasilayan kasi nila sa punong yon ay purong mga walang lamang bote at mga garapon na para bang sinabit lang doon ng matanda para maging palamuti sa kanyang tinitirhan. Subalit, nang magkwento na ang matandang yon sa kung ano ang mga bagay na nakasabit sa puno, doon na nag-umpisang makaramdam ng takot sila Eseng. Ayon sa matanda, na ang punong yon ay nagsisilbing selyo sa mga itim na engkanto at iba pang mga nilalang na nasa panig ng kaliwa. Ang mga nasisipat naman nila noong mga boteng walang laman ay ang mismong kulungan ng mga engkantong itim. Lahat ng boteng kanilang nakikita sa puno ay merong mga lamang kaluluwa ng mga mararahas na nilalang. Dagdag pa ng Ermitanyo na kahit nasa loob na ng bote at garapon ang mga demonyong kanyang nadakip at natalo, meron pa rin itong kakayahang manlinlang ng mga mahihinang nilalang na siyang hindi saklaw ng kanyang kapangyarihan. Iba yung pag-iingat, mga kapatid, kapag kayo ay nagsasanay na sa lugar na ito. Para wala tayong magiging problema, ay pipiliin yung magsanay sa kahit na anong lugar na malayo sa punong ito. Wika ni Ermitanyong Tasyo. Wala ho yung problema, Manong Tasyo. Makakaasa ho kayong susundin namin lahat ang inyong mga payo. Sagot naman dito ni Eseng. Matapos nilang mag-usap, agad din namang tinungo ni Eseng ang lugar na kanyang pagdadasalan. Umaga kasi siya noon nag-uumpisang magdasal at sinusunda ng pangalawang pagdadasal sa hapon. Ganon din ang ginagawa nila Manong Timo, alinsunod sa itinurong gabay sa pagdarasal ni Ermitanyong Tasyo. Ilang araw pa ang lumipas, kahit papaano meron ng natututunan ang kanilang pangkat. Sila Barok noon ay natututo ng mantigal po ng mga nilalang at magbigay parusa sa mga ito. Dahil sa ipinamalas na kakayahan ng magkakapatid,
ay labis naman itong hinangaan ni Ermitanyong Tasyo. Bibihira lang kasi ang mga taong merong kakayahang makapagbigay ng parusa sa mga nilalang na hindi pa nagagawang matapos ang araw ng kanilang pagpopoder. Ayon pa kay Ermitanyong Tasyo, na isang talento kung maituturing ang ganoong kakayahan ng mga ordinaryong taong nag-aaral ng mga lihim na karunungan. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagsasanay, ay halos maging bihasa na sila Manong Timo at ang lahat ng kapatid nito. Si Esing noon ay hindi maiwasang mag-alala para sa kanyang ginagawa dahil kahit anong gawin niya ay ramdam niyang hindi siya umuunlad. Animoy ang kanyang kakayahan noon ay nakagapos sa isang napakatibay na tali na kahit anong pagpupumiglas ay hindi niya nagagawang makatakas. Nang maramdaman ni Ermitanyong Tasyo ang nangyayari kay Esing, napagpasyahan niya itong lapitan at kausapin. Esing, ano ba ang bumabagabag sa iyong kalooban? Hindi ka talaga niyan matututo kung patuloy mong hahadlangan ang pagnanais na umunlad ng iyong kalooban. Pakatatandaan mo, Esing, na wala sa aral o sa taong may alam dito nang gagaling ang kanyang kakayahan, bagkus ay sa Panginoong kanyang nilalapitan. Palayain mo ang lahat ng sama ng loob sa iyong sarili upang iyong makamit ang kaunlarang iyong inaasam-asam. Wika ng Ermitanyo. Nang marinig ni Esing ang sinabi nito, doon pa lamang niya napagtanto ang mali sa kanyang sistema. Hindi niya man nasabi noon sa Ermitanyo, alam niyang lahat ng sinabi nito sa kanya ay tama at merong punto. Matapos makapagwika ng Ermitanyong yon, ay agad din naman itong umalis upang muling ipagpatuloy ang kanyang naiwang trabaho. Sa bawat umaga kasi noong dumaraan, ay gumagawa ng salakot ang matanda na siyang kanyang ginagawang palamuti sa kanyang tahanan. Ginagawang pampalipas oras na din yun ni Ermitanyong Tasyo upang magawa niyang makapag-isip ng mga bagay-bagay na maaaring may kabuluhan sa kanyang pamumuhay. Sa pagsapit ng gabi noong mismong araw, napagpasyahan nila Manong Timo na bumalik na muna sa kanilang tahanan pansamantala. Si Esing naman noon ay nagawang magpaiwan sa tahanan ng matanda sa kadahilanang hindi siya nito pinayagang sumama sa kanyang mga kapatid. Walang kaso naman yun kay Esing dahil kahit papaano nagawa niyang makausap ang matanda ng seryoso. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na ngang nakaalis sila Manong Timo sa tahanan ni Ermitanyong Tasyo. Nang sila Esing na lamang ang natira sa bahay na yon, napagpasyahan nilang mag-usap tungkol sa kanyang mga karanasan noong siya ay musmus pa lamang. Esing, tatanungin kita, kaya mo na bang mapalaya ang iyong sarili sa hawlang nagsisilbi mong kulungan? Maraming bagay ang maaari mong gawin, Esing, kung kaya't huwag mong paikutin ang iyong sarili sa mga bagay na wala na. Maaaring may mga pagkakamali kang nagawa sa nakaraan, subalit hindi ito rason upang maging pasanin mo ang mga bagay na yon habang buhay. Wika ni Ermitanyong Tasyo. Nang marinig ni Esing ang tanong ng matanda, hindi niya naiwasang maging malungkot dahil sa pag-alala ng mga masalimuot niyang nakaraan. Marahil nga'y merong kangang ikinukubling sikreto sa iyong mga kapatid at sa akin. Palayain mo na ang sarili mo, Esing, sa iyong nakaraan upang magawa mong matutunan ang leksyon ngayong pangkasalukuyan. Palagi mong tatandaan na sa larangan ng mga lihim na karunungan, kinakailangan mong maging puro at palaging malinis ang iyong kaisipan sa lahat ng oras. Hindi kita matutulungan, Esing, kung patuloy ka pa ring nakagapos sa iyong sariling panahon. Dagdag pa ng Ermitanyo. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap,
Doon na nga naliwanagan ang isipan ni Eseng kahit papaano. Dahil sa galing magpayo ng ermitanyo, kung kaya't hindi naging mahirap kay Eseng ang sundin ng nais nito. Alam niyang hindi madali ang magpalaya sa kanyang sarili dahil sa kinakailangan nitong mabigyan ng oras at panahon. Matapos nilang mag-usap, napagpasyahan naman ni Eseng na ibaling sa ibang bagay ang kanilang paksa upang maiwasan niyang maging emosyonal sa harap ni ermitanyong Tasyo. Hindi naman noon tumutol ang ermitanyo dahil sa alam din naman niya kahit papaano na iniiwasan ni Eseng ang ganoong uri ng talakayan. Sa paglipas ng araw at linggo, patuloy na tumutuklas ang kanilang pangkat ng mga lihim na karunungan. Si Eseng noon ay aminadong nahihirapan dahil sa pagkawala niya ng kakayahang matutunan ang lahat ng sinasabi ni ermitanyong Tasyo. Kahit tumutulong na noon ang duwending kanyang gabay, bigo pa rin siyang matuto sa lahat ng bagay. Hanggang sa dumating ang puntong hindi niya inaasahan na may mangyayari sa kanyang buhay. Isang hapon habang nananalangin itong si Eseng, bigla siyang nagulat nang merong yumakap sa kanyang kakaibang hangin. Alam niyang siya lamang ang naroon sa lugar na yon, sa kadahilanang medyo may kalayuan ito sa pamamahay ni ermitanyong Tasyo. Pagmulat ng kanyang mga mata sa paligid, bumungad sa kanya ang isang kaluluwang nakatayo sa kanyang harapan. Alam ni Eseng na kaluluwa yon ng kanyang ama, kung kaya't hindi niya maiwasang makaramdam ng lungkot dahil sa pagpapakita nito sa kanya. Segundo lang noon ang pagitan nang biglang tumulo ng walang tigil ang luha ni Eseng sa kanyang niluluhuran. Pinilit niya noong huwag umiyak upang hindi siya magawang marinig ng iilan sa kanyang mga kapatid. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagsilay sa Tatay Fernanya, ay hindi pa rin ito nagagawang gumalaw sa kanyang harapan. Ilang minuto pa ang lumipas, biglang nagsilitawan ang kaluluwa ng kanyang ina at mga kapatid na siyang nagdulot sa kanya ng labis-labis na pangungulila. Sa isip kasi noon ni Eseng ay nagawa na niyang maibaon ito sa limot, subalit hindi niya inaasahang hindi pala madaling makalimot ang puso. Kahit anong pagtuturo ang gawin niya noon sa kanyang puso, hindi siya nito nagagawang sundin. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagsilay sa mga kaluluwa ng kanyang pamilya, halos umarte na siyang parang isang mumunting bata sa harapan ng kaluluwa ng kanyang mga magulang. Panay kasi noon ang paghawak niya sa lupa na parabang nagpapalabas ng kanyang sama ng loob sa huklubang kumitil sa buhay ng mga ito. Matapos niya itong gawin, bigla din naman niyang nasilayan ang kaluluwa ng kanyang pamilya na dahan-dahang lumalapit sa kanya. Paglapit nito sa kanyang niluluhuran, ay bigla siya nitong niyakap habang dahan-dahang naglalaho. Palayain mo na ang iyong sarili, Eseng, dahil wala kang kasalanan sa anumang nangyari sa amin. Magpakatatag ka, anak, dahil malapit nang dumating ang iyong oras. Wika ng Tatay Fernanya habang unti-unti itong naglalaho. Nang tuluyan na itong mawala sa paningin ni Eseng, doon pa lamang nakaramdam ng kapayapaan si Eseng sa loob ng ilang buwan. Animoy nawala na noon ang tinik sa kanyang lalamunan na napakatagal nang nakabaon. Dahil sa pangyayaring yon, labis-labis namang ikinasaya ni Eseng ang muling pagpaparamdam sa kanya ng kanyang pamilya. Aminado siyang tinangka niyang kalimutan ang mga ito, subalit bigo siyang ito ay gawin. Sa paglipas pa ng oras, napagpasyahan ni Eseng na muling magsanay at manalangin.
Ang pamamaraan ni Essing noon ng kanyang pagpapanalangin ay ibang-iba sa lahat dahil sa mas nais niyang kausapin ng normal ang Panginoong nagbigay buhay sa kanya. Ginagawa niya ito nang sa gayoy mas maintindihan siya ng Diyos sa kung anuman ang nais niyang hilingin at makamit. Alam niyo ba, naniminsan sa buong buhay ni Essing, hindi niya nagawang makaapak sa kahit anong simbahang gawa sa kamay ng tao. Labis-labis kasi siyang naniniwala noon na ang totoong Diyos ay nanananahan sa bawat puso ng tao. Hindi mo na ito kailangang hanapin pa sa simbahan, bagkus ay kinakailangan mo lang itong hanapin sa iyong sarili. Kapag nagawa mo ang bagay na yan, magkakaroon ka ng pananampalataya na hindi magagawang makamit ng karamihan sa mga tao. Manananahan din sa iyo ang templo ng Diyos at ikaw ay magiging isang masugid niyang tagasunod sa lahat ng aspeto ng buhay. Sa pagbilis ng paglipas ng panahon, naging dalubhasa na nga sila Manong Timo sa kanilang mga inaaral na karunungan. Lahat sila noon ay nagtaglay na ng pambihirang abilidad na halos hindi na ordinaryo sa paningin ng mga tao. Si Essing naman noon ay tuluyan ng naging dalubhasa sa paggamit ng sombrero ng hari ng duwende at mga pampakunat sa katawan. Ang tanging nagsisilbing armas niya noon ay ang sundang na ibinigay sa kanya ng kanyang ama bago ito namatay. Dahil sa nais nila Manong Timo na iisa sila ng sandata, kung kaya't napagpasyahan din nilang sundin ang armas na tangan-tangan ni Essing. Nang magawa na nilang maging eksperto sa paggamit ng sundang, doon na unti-unting nakilala ang kanilang pangkat sa buong Sibugay. Marami na ding nakatunog sa kanila noon na iba't ibang lahi ng mga aswang. Sa pagtatapos ng kanilang pagsasanay sa ilalim ng pamamahala ni Ermitanyong Tasyo, ay doon ibinulgar ng Ermitanyo ang isa niyang nakakatakot na sikreto. Ayon sa Ermitanyo, na ang huklubang hinaharap noon ni Essing ay ang kanyang kapatid na dalubhasa sa aral ng kaliwa. Marami itong alam na lihim na karunungan dahil sa nagawa nitong mabasa ang kapirasong libretang pinanggalingan ng isang dyablo. Nang malaman nito nila Essing, ay halos hindi niya magawang magtaka sa kung bakit nagawa ng kapatid ng hukluban na sila ay hasain para maging isang dalubhasang antingero. Grabe! Ibang klase yung twist, no? Sobrang angas. Angas talaga. Hindi ko in-expect yun. Kahit na ako yung nagkukwento, ako yung advanced na nakakabasa ng kwento, hindi ko inaasahan na ganun pala. Ang lupit nito. So hintayin natin kung ano mangyayari sa 8 at pahintay na lang ako. Yun lang. Salamat.